Welcome sa aking live, Tres Maria's Farm. Ayan. Panoorin niyo muna yan ng mga, ano na yan, oh, kahoy na maraming bunga. Ang ganda, di ba? Live tayo na naman. Teka lang. Kunin ko muna yung aking mga pangmalakasan. Kahit na anong tagal, kahit pa anong hirap, lalabanan natin ang hamon. Hi! Pa-music tayo guys. Kaya lang yung tablet andun kay mother ginagamit. Kahit hirap mang isipin, nandyan ka sa malayo. Para sa'yo, magtitiis maghintay. Hanggang sa'yo babalik, puso mo at puso ko. Hirap bang isipin, nandyan ka sa malayo. Hi, Sisi, John Emily. Sis, hindi ka nag-live? Hi, Sir Anthony. Abe, hello. Andiyan na sila. Tago muna ako. Hello po, good morning, Sir Anthony, Sis John Emily. Hello. Ayun ako. Hello. Good morning po, Light Dan. Salamat po, Sir Anthony. Sisi John Emily, salamat. Good morning. Kumusta dyan? Hindi ka nag-live? Parang ang labo ng camera ko. Bakit ganon? Good morning, Ma'am Emily. Ayan, sabi ni Sir Anthony. Good morning daw, Sisi. Sis, hindi ka na mag-live? Para naunahan na naman kita mag-live. Sana all pinaliit ang cam. O naman, para hindi mo masyado makita yung ating pagmumuka. Di ba, Sir Anthony? Ganun lang yon. Kapag ayaw mo masyadong malaki yung mukha mo, i-ano mo, ganito mo, screencast. Pwede napitas yung fruits. Ewan ko, ano yan? Hindi naman yung prutas, Sir Anthony. Di ba kahapon, naghanap kami ng bukal diyan sa ilalim ng kanyugan. Kakahuyan na. Tapos nakita ko yan ang puno na yan. Simula sa puno niya talaga ito. Tingnan nyo. Simula sa pinakababa hanggang taas, ang daming bunga. Kung pwede pa lang kung pwede pa lang talaga papakin yan, kainin. Ang sarap kainin. Kaya lang ang exit pala ng video ko. Pang short video lang. Mamayang 1 p.m. Tama-tama sis, mag 1 hour lang ako.
Kung pwede pa lang Sir Anthony, ano, pitasin no. Kung pwede pa lang. Yun oh. Kinakain ng mga ibon sa ilalim ng kakahuyan. Masarap kainin. Ano kayang ano yan? Ano kayang puno na yan? Wala eh. Yun lang, kaiksi lang. Ganun lang kaiksi. Walwal-wal ka. Grabe sa walwal. Maiksi lang yan, Sir Anthony. Tingnan mo oh. Iksi lang. Kalimutan kong pahabain. meron dyan yung ano. Meron dyan, Sir Anthony, yung ano, yung naliligo kami sa bukal. Pwede ko ba yun i-play? Oh my God. Wag. Baka masisanti tayo. Kasi nga, yung puso namin dito sa bahay, nauubusan na ng tubig. So, kailangan namin hindi na masyadong konsumuhin ba. Pang inumin lang. Kaya, ginawa namin, naghanap kami ng bukal dyan sa baba ng ano namin. Maraming kahoy. Tapos doon, merong ano, bukal kaming na ano, napuntahan. Tas ang daming tubig. Kasi nga 'di ba ang ano ng panahon ngayon, sobrang init na. Kailangan na talaga ano, magtipid sa tubig. Kasi tagtuyot na, my God, yung mga pananim nga namin natutuyo na. Grabe siya. Grabe siya sa patingin nga. Hindi ko pa yun na-edit. Baka mamaya iba yung makita mo. I-edit ko muna yon. I-upload ko. Grabe ka, Sir Anthony. Pasaway ka talaga. Sa ibon na lang ako para makakain ko yung fruits mo. Oh my God! Walang ganyanan. Walang ganyanan. Oy! Pasaway ka. Kapag electric fan nga, talagang mainit eh. Ika lang, mag-ano muna ako pandar ng electric fan. Kasi ang init talaga. Hindi na ako pumunta doon sa labas kasi mainit na. Dito na lang ako sa loob ng bahay. Tika lang, punasan ko nga yung ano ng ano ko. Bakit ang labo? Bakit ang labo ng cam ko? Agoy! Saan mapupunta? Munti ka na. Munti ka na mapunta dun sa hindi dapat puntahan. Malabo ano, malabo yung cam ko. Saan na ba yun? Sis Ina, wow! Sana all! Para saan yan, Sis Ina? Thank you, Sisi. Nanalo ba? Nanalo pala ako? Nakalimutan ko na, sis. Yung alin ba ito? Yung kagabi ba ito? Sana all. Thank you so much. Sis Ina, salamat. Salamat ng marami sa paano dyan. Pakulay. Oo, Sisi, kakaano ko pa lang, kaka-start ko pa lang. Hello, Sisi, Agri First Form. Naka-live ka pala. Wow, congrats, Sisi. Salamat ang marami. Sisi dyan. Kamuntikan mo na yun kagabi ah. Buti na lang. Na paano ako? Sinundan ko lang yung sinabi ni kapatid Panalo na malapit na daw. Buti na lang no, akala ko si Sis Jan Emily na naman yung makakakuha. Kasi magaling to eh. Ano yung sabi ni Sir Adam? Nag-charge pa ako. May liwanag na ang buhay, ST ang YT world.
Bakit naman? Nalunok ko tuloy yung ano ko. Bakit naman, Sir Anthony? Oo, may liwanag na. Oo nga. Dagdag na naman sa pinupunuan natin. Agri First Farms, shouty. Hello, Ma'am Agri First Farm, sabi ni Sis John Emily. Sir Anthony, sa Friday ulit, baka maka-harvest kami ng banana. 'Di ba? Para naman lumaki yung bahay natin. Galing sa mga ibang ano, ibang farm. Ang labo ba ng camera ko, Sis Agri? Parang ang labo, no? Yan, nagsisimula na naman yung ano ko, yung cellphone ko, oh, panayhang na naman. My God. Kailangan ko na talagang bumili ng bago. Ito yung panira sa live ko eh. Yung cellphone ko. Laging nawawala. Oy! Aba, ang dami na to, sis. May paano pa, may pa LC pa. Sana all. Thank you so much. Sis Ina, ayan. Pag-scroll ko, meron pa pala. Meron pa palang pakulay. Sana all, makulay ang whitey. Hintayin ko yung pakulay ni Sir Anthony. Sir Anthony, grabe. Grabe makapangbudol si Tres. Ano yan? Meron ba single ba dito? Hindi ko alam. Sis Ina, Sis Emily. Meron ba daw single? Ang alam ko si Sis Agri First Farm. Sir Anthony, si ano? Si Sis Agri First Farm. Ano yan? Single. Huwag ka muna mag-end na tapusin ko lang ang charge. Oo naman. End na daw joke. Bye-bye, work na. Sige po, Sir Anthony, salamat po ng marami sa pagbisita sa aking bahay. God bless us all. Ingat po dyan. Salamat si Sikoy, si Tressing Goal. Ay, nako. Wag. Single mom pala yung hanap ni Sir Anthony. Single mom daw, si John. Single mom yung hanap ni Sir Anthony. Para may ano agad, may anak ba agad, 'di ba? Ganun lang 'yon. Para may anak agad, single mom. Kay hirap mang isipin. Punta nga ako sa bahay mo, sis Jan. Manood tayo ng iyong video. Ay, may upcoming premiere ka pala, sis. Mamayang alas 6:30. Tusukin ko na to. Naku naman, ayaw na naman gumalaw ng keypad ko. Tusok lang muna sis, ha? Mamaya na ako mag-comment. Ayaw naman magyaw-yaw ng keypad ko eh. Kainis. Dito lang muna ako sa emojis. Pag sa emoji, nag-ano siya, gumagana. Kapag sa mga letra na, ayaw naman. Ha? Kaka-upload mo lang? Ako nga, meron din ako sana. Kaya lang, tinatamad naman ako. Ang dami ko nang stock ditong video. Simula pa noon, nung last year pa. Pero, tinatamad ako mag-edit. Kasi nga, di ko makuha-kuha yung tamang istorya. Istorya ng aking video.
Sana all sis, no? Nag-video ka dyan sis sa Baguio. Sana all na nasa Baguio. Sis, gusto ko makarating dyan sa ano, sa strawberries, mga strawberries dyan sa ano, sa Baguio. Parang sarap mamitas, no? Parang sarap mamitas ng mga strawberries. Ayaw talaga tong cellphone na to, nakakainis. Sana sis, soon, makapunta rin ako dyan. Ilan kaya? Pangarap kong mapuntahan talaga yung Baguio. Kailan kaya ako dyan makakarating? Para makapitas ako ng mga ano, strawberries. At saka sis, 'di ba, ang daming mga gulay diyan. Yung mga ano, broccoli, gano'n. Sarap 'yun. Parang sawa ka diyan sa pagulay. Kasi parang mga mura lang yung gulay diyan, 'di ba? Dito ako sis sa yung bidyong ano, 2 weeks ago. Roaming around Imperial Palace. Ayan. Tusok 49. Yan sisi, oh, andyan ako sa yung bahay. Ako si Panalo. Hello, kapatid. Salamat. Bigyan ko ng jacket si kapatid. Ayan, may jacket ka na po, kapatid. Tamsak, harang. Salamat po sa paharang. Sarap yan dyan, sis, no? Siguro kung ako ang andyan, lagi siguro ako magugulay. Kasi 'di ba mga masustansya pa yung mga gulay diyan. Broccoli, carrots. Samantalang dito si sa amin sa Bicol, diyan kumukuha sila eh. Diyan sila kumukuha ng mga paninda dito sa palengke. Ang mahal, sobrang mahal. Sobrang mahal ng mga paninda na gulay. Halos 3 patong yung presyo nila. Yan sisi oh, kakatapos lang ng harang. Ang haba ng harang din. Oo, sa amin din sa Rizal, ang mahal ng gulay. Kaya sisi, kapag pumunta ka dyan, no, siguro pag uwi mo, ang dami mong dalang ano, mga gulay. Kaya lang, parang mag-isa ka lang sa bahay mo sa ano, sa Maynila. Masarap magluto ng ano, ng yung mga samut-saring halo-halo na mga ano, gulay ba. Parang chop suey. Tapos merong sahog na hipon. Ang sarap. Kagabi, grabe yung ano ni Sis Ina kagabi, yung ano niya, niluto niya ang ano. Grabe yung gutom ko. Pagkatapos talaga nung premiere ni Sis Ina, pumunta talaga ako sa kusina. Kumain ako kasi hindi pa talaga ako kumakain. Parang nagutom talaga ako, sobra. Sarap ni Sis Ina magluto. Siguro, ang ano talaga nito, no? Magaling talaga si Sis Ina magluto. Sir David, thank you so much. Thank you for coming. Hair, her all night. Wow, thank you so much. Kapatid, thank you. Nag-uuwi ako kasi nagpapabili yung mga kapatid ko ng gulay, mga lettuce at potato, marble. Yan naman ang mga nabibili nila. Oo. Masarap talaga yun sis, no? Yung lettuce din, masarap yan sa ano, sa mayonnaise. Sarap sa salad. Ipapakin. Ang sarap papakin. Thank you, Sir David. Salamat sa pakulay, Sis Ina. Aba, nadadagdagan na naman sisi ko yung ano, yung aking ano dito.
Hello po, Ma'am Arceli. Si Ma'am Arceli ba si Mama La? Hindi naman. Si Mama La ay si Ma'am Lorian. Iba to si Ma'am Arceli. Salamat po, Ma'am Arceli. Good morning, everyone. Si Ma'am Arceli, parang pinuntahan ko to sa live. Hindi ko alam kung kanina yon. Good morning po, Ma'am Arceli. Salamat po sa pagbisita. Ayan, andito pa ako sa bahay ni Sis Emily. Naglalakad ka lang dito, sis. Roaming around Imperial Palace. Parang ganda ng weather doon. Hindi mainit. Parang ang sarap maglakad-lakad. Kahit na anong pagkain. Kunin ko nga yung listahan ko para mamaya kung hindi ko pa maisalang i-replay ko. Kahit na anong hirap, nalabanan natin. Ayan, ilista ko po yung mga andito para mamaya. Kasi isa lang yung cellphone kong gamit. Pang ano. Oo, sisi, naglalakad lang ako. Winter kasi dyan. Wow. Sana all. Saan to, sis? Sa Japan ba to? Ang ganda, no? Sana all. Sana all lagi nakakapunta si sis dyan sa ibang bansa. Sis Ina vlog. Sir Chris, salamat po na marami. Oo, sa Japan. Wow. Meron din ako dyan sising tita, sa Tokyo sila. Tokyo, Japan. Nung kakauwi pa lang dito nung March. Kasama yung anak niya. Ang ganda, ang taas, ang tangkad. Salamat po sa patamsak, Sir Chris. Sir Chris. Si Ma'am Arceli. Ayan, may binabang bahay si Sir Chris. Wait lang po, Sir Chris, ha. Sandali lang po. Ayan, malapit na ako matapos kay Sis Jan, Emily. Nasaan na yung binaba ni Sir Chris?
Ayan, ipin natin. Tambay, mikos-mikos sa kusina. Oo, Sisi, Ina. Ako nga kanina, ang bilis kong makapagluto. Tusukin, tusukin. Tusukin natin si Sir Chris. Puntahan ko nga yung bahay. Kahit na anong tagal, kahit pa mahirap. Ay wow, nagano Sisi ano ko, yung short video ko. Yung kahapon 'di ba, yung galing kami doon sa ilalim ng kakahuyan, may nakita kaming pugad ng ibon. Tapos na-upload ko sa short video. Magkasunod kagabi. Ayan o, 1.7 na. At saka yung isa 1.6. Ayos din. Ayos din naman. Kaya pala parang dumagdag yung banana ko dahil siguro doon sa short video. Nakakahatak talaga pala sis no kapag meron tayong medyo maraming views ng sa short. Parang nakakahatak talaga ng bananas kasi kahapon yung bananas ko 500 lang. Tapos ngayon parang nadagdagan. Ano ba 'to binaba ni Sir Chris na ano? Ano to? Ano ito Sir Chris na binaba mo? Ano? Premiere? Premiere pala yung binaba ni Sir Chris. May pa-premiere si yung ko sino to? Sofia Channel. Sofia da ambitious frog. Ambitious frog. Thumbs up na sir di ako makatambay doon kasi main din yung dala ko eh. Oo, Sisi. Ano yun? Oo, Sisi, every 1K views, meron ka din revenue. Oo nga sis, no? Sana lang. Sana lang umabot ng Kaya pala dati Sisi, nung upload ko ay yung kalabaw, nag 18K yon. Marami yung bananas talaga na ko doon, nahatak ba? Nakuha ko doon. Tapos na ako sa iyo sis, diyan. Ayan, tapos na. May mga paharang din. Sino na ba yung susunod ko? Sino nga yung sunod kay sis dyan? Si Sir Anthony. Huwag na natin i-play si Sir Anthony. Puntahan na lang natin sa sa Friday. Ito na lang si sis. Sino ba yung kanina nga? Si sis Ina ba? Sunod kay sis Jan. Kay Sir Anthony. Si sis Ina. Si sis Ina na lang. I-next ko. Patusok, guys, patusok. Patusok po dyan sa nakapin. Di ako nakatambay kasi nga, isa lang yung gamit ko. Si sis Ina-Ina na yung isusunod ko. Salamat po. Silip ka lang. Sinilip ko lang si Sir Chris. Tinamsakan ko. Di ako maka-stay. Kasi, di ba, ano to? Live to ba? Premiere ba to? Live? Bawal ba sis dyan kapag ganito na, halimbawa, may naglapag na tapos pupuntahan ng main ko, tapos naka-live din ako, bawal ba? Di ba ako mapapalo ni Lolo?
Kasi wala akong ninja eh. Ito yung ninja ko, pang replay ko. Pinang-re-replay ko. Depende, wag mo na lang puntahan. Yun nga. Pinuntahan ko, pero hindi na ako nagtambay. Nag-ano lang ako ng diet. Wah, bawal ka magtambay. Ganun ba yun, Sir Chris? Yun, sinilip-silip ko lang. Ganun pala yun, no. Kailangan pala, meron din akong kabila na ano, while little picture. Alam mo, nasulid ako. Bahala kayo dyan. Basta yun na yun, Sir David. Para ano, cute. Oo nga, no? Ang liit talaga kapag ganito, pag naka-screencast. You too small, sabi ni Sir David. Naliliitan si Sir David ng aking ano, screen. Yung aking pagmumukha, ang liit. Wag ko ba ipin? Ah, bakit? Paano yon? Oo nga ano, live pala tong kay ano, kay Sir Chris na binaba. Akala ko premiere. Wait lang guys. Wait lang po. Maghanap muna ako ng pwede ko ibaba dito kay Mami Groovy. Ganun pala yon. Di naman nagsabi si Sir Chris na live pala yon. Ala, ang tagal ko mahanap yung ano, yung kay Mami Groovy dito. Bakit wala na yung mga nakapin ko? Baba ka nga dyan sis ng ano mo, nung upcoming premiere mo sis, para mapalitan ko. Hindi ko mahanap yung nakasave ko dito yung link eh. Hindi ko na mahanap yung aking ano. Wait lang. Oh my God. Mapapalo pala ako pag ganito, nakapin ko yung live. Bawal ba? Bawal pala. Ganito pala yun? Ganun pala yun? Hindi ko alam eh. Hindi ko rin alam. Ay, di naman nagsabi si Sir Chris na ano pala yun. Wait la. Wait. Nagluloko na naman ang aking color key. Wait lang guys. Na ano ko dito sa aking ano eh. Naninibago ako. Ayan, napalitan ko na. Okay lang yun, Sir Chris. Okay lang. Depende, wag mo na lang untahan ng main. Sisi, live yan ang nakasabit mo ah. Oo nga eh. Live pala, di ko rin ano alam. Yun, buti na lang, napalitan ko na. Mapapalo ba ako pag ganon? Kaso lang, respect lang sisi. Ah, ganun ba yun? Okay. Yun tuloy yun. Naibaba ko yung bahay ni sis Ina kasi nga wala dito yung ano, di ko makuha yung link ko dito kay Mami Ruby na nakasave. Okay lang po yan, Sir Chris. No worries. Okay lang po. Kahit na anong tagal at kahit paano yan.
Shouty, Sisi. Hello, Sisi Disyang. Kumusta? Ganun ba yun? May taga-visit ako sa link ko. Ano? Nagkataon kasi yung nakasalang si Sis Jan. Ni-replay ko si Sis Jan. Kaya di ko napuntahan ng ninja. Salamat, Sisi. Ina. Salamat. Dito muna ako sa bahay mo, Sis Ina. Dito yung grabing gutom ko kagabi, oh. Itong shrimp tofu and vegetables stir fry. Grabe yung gutom ko dito kagabi. It's okay, Sir Chris. No worries. Di ko rin naman po alam. Okay lang yan. Buti na lang may nagsabi dyan. Palibasa mga bitiran YouTuber na sila. Ako, wala akong alam pa. Saan ka punta, Sis Ina? Sabi ni Sis Jan. Andito ako, Sisi, sa iyong bahay. Sis Ina, dito sa yung premiere kagabi. Napakasarap naman ng luto. Ito. Yan, no? Ano lang pala yung ano mo dito? Yung nagastos mo, ilan na nga yun? Nakalimutan ko na yung nahulaan ko kagabi. Ilan ba yun? 42.75 ba yun? Nag-load lang sis Jan Emily. Yan, naubusan na ng load. Sisiligo muna ako sa boarding house. Kasi kaming tubig dito. Oo, Sisi Jan. Salamat ang marami din. Thank you. Andito ako, Sis Ina, oh. Ano pa, ang palaya pa lang, talagang masarap na. Ano yun? Bakit biglang nahinto? Yan, oh. Kahit na kahit ba umiyak, lalabay natin long distance relationship. Ako ready pa lang ninja ko sa mga link na ibinababa. Ako ready palagi. Ako ready palagi ninja ko sa sa mga link na binababa. Yun muna yun sis ang ginagamit mo pang silip. Ako main lagi kasi 'di ba, yung main ko dito naka-login sa isa. Kaya kapag may bumababang link, ito agad yung ginagamit ko. Tapos minsan dinidikit ko agad yung kapag may pumapasok sa akin ng mga baguhan, dinidikitan ko agad ng aking main. Dapat pala meron pa pala akong another Ninja no kasi ito nga ang isa, yun ang nagkataon na nagre-reply kay Sis Jan. Kaya hindi ko nagamit. Oo, Sisi, dapat ninja ang pangsilip. Oh my God, ganun pala yun. Now I know. Salamat po. Salamat. Salamat mga sis. Now ko lang nalaman din. 'Di ba? Hindi pa talaga ako maano sa YT. Alam pala ni Sir Chris. Yes po.
Yun pala yun. Kailangan pala ninja yung pansisilip ko. Ayan, sisi, oh, sa ano pa lang, oh, na ano na ako, na nagugutom na naman ako dito. Mm. Pinaghalo-halo na naman yung mga sangkap. Ang sarap nito. Namimiss ko na talaga kumain ng seafoods. Lalo na yung mga hipon na malalaki. Sugpo yung tawag dito sa Bicol ba? Sugpo. Kahit na anong lugar, at kahit pa Ninja po gamit ko sa friend ko, silip ko. O yun, sabi ni Sir Chris. Ako naman, pag nagsisilip, main talaga. Yung team ni Putput, para binababaan ako ng live, sila na high blood. I, ipipim na ko niyan. Ganun ba yon? My God. Hello, Borders Adventure. Salamat sa pagbisita. Alam mo sis, ang labo na ng mata ko. Pag ganito kaliit yung sulat, ang sakit sa mata. My God, ano na ata ako nito. Gagamit na ata ako nito ng eyeglasses. Buti na lang, nakita mo sis Ina, no? Ako kasi di ko pansin na live pala yon. Live pala yon. Nakala ko lang premiere. Buti na lang, napansin ni sis Ina. At saka ni sis Emily. Pero okay lang naman yon. Saglit lang naman, di ba? Hindi naman nag-stay ng ilang ano. Hindi naman ako nag-stay ng ilang minutes. Kuya Ador, hello. Kuya Ador, ano? Niunti-unti ako yung ano mo, yung mga video mo doon. Kagabi naka-4 na oras. NC Vlogs, tambay, kinig. Sana all nakikinig. Tambay kinig talaga ha. Tamsak lang ako, nasa field pa ako. Okay lang po, Kuya Ador, ingat. Pa-support na lang po, watch ko ha. Basta lagi kang naandun kay Mami Groovy, Kuya Ador. Huwag kang mag-alala sa WH mo. Basta lagi kang supportive kay Mami Groovy. Bawat live stream niya, andun ka lagi ka nakasuporta, lagi kang nanonood ng mga video niya. Kapag lagi ka niyang nanonotice na lagi kang andon, yun, ang balik ni Mami Groovy, Kuya Ador, sobra-sobra. Sobra-sobra, Kuya Ador. Ayan, nagbubuhos na ng ano ito, sisi, binubuhos mo na ano, kulay dilaw. Ang sarap. Ano ba yon, egg? Parang cheese. Ang sarap naman. Yan, oh, tas ang daming paminta na nilagay. Kasarap. Mauubos data ko. Mauubos daw ang data niya. Okay lang yan, Kuya Ador. Sige na, sige na. Ano? Maubos ang data mo kay Mami Groovy. Agoy! Kailangan mag-support ka doon. Kung gusto mo talagang umandar yung WH mo, pero kasi silip-silip ka lang, walang support, parang lugi si Mami Groovy niyan. Kailangan more support din tayo lagi para sulit. Sir David, thank you so much. Ganun lang yon, Kuya Ador. Kailangan, Kuya Ador, mag-support para lagi kang maano ni Mami Groovy.
Kasi sayang ng bahay mo eh, ang laki ng bahay, pero hindi pa pala, ano yung ano, WH. Nam, nag-ano ka na ba, Nam NC? Nag-end live ka na ba? Ransam TV, ayan, yung nakadikitan ko to kanina kay ano, kanino na ba? Kalimutan ko na. Hi, Sisi Det! Sis, salamat sa pagsilip. Andun ako sa live mo kanina. Ang dami doon walang gamit. Anong oras na dyan? Sa Canada, Sisi. Tulog ka ba kanina? Nung nagla-live ka? Andun din si ano, si Sis Agri. Sa live mo kanina. Okay lang yun, Sir Chris. No worry po. Kahit na anong tagal. Sir Ransom TV, Miglab shout out po. May jacket ka na. Ayan, saan ko to si Sir Ransom nakadikitan? Kanina lang. Kay Sir Nidagbal ba yun? Kanina, parang kay Sir Nidalbal. Nidagbal. Hi Sisi, thank you sa pagsilip sa live ko. O Sisi, nagtambay ako dun sa'yo. Nakita ko rin doon si ano, nasundan rin ako doon ni Sis Agri First Farm. Oo nga, kay Nidag Bal TV. Ayan. Dikit na tayo, sir. Ako din, dumikit na sa'yo kanina. Basta nakita kong meron comment, yun, binabalikan ko. Yung iba, panay lang yung sabing ano, Dan, Tres Marias, Dan. Pero wala naman ako nakikita ano. Wala naman ako nakikita nag-comment sila sa mga video ko. Kaya, dinididma ko na lang din. Lalo na yung mga ano, nang bubudol din yung iba, yung mga baguhan. Panay ang gusto nila, dikitan sila, pero hindi naman sila nag-iiwan ng bakas. Panay lang yung sabi nilang, Dan, Dan. Pero wala naman, saan ko ba sila babalikan? Salamat po Sir Random TV sa pagpunta po sa aking live. Ano po kita sulat kita para mamaya mabisita ko rin yung bahay mo at mag-play ako ng yung video. This is that then. Ransom TV. Ayan. Hi sir, Nidagbal TV. Miglove shout out po. Salamat. Ayan, dito ko nga nakadikitan to si Sir Ransom kay Sir Nidagbal. Thank you po sir sa pagbisita po sa live ko. Salamat po ng marami. Nidagbal TV. Ililista ko kayo guys kasi mamaya para kayo naman yung mapuntahan ko. Ayan, malapit na ako matapos kay Sisi Ina Vlog. Sa napakasarap na ano niya, shrimp tofu and Sir David, thank you. Ano yon, Birders Adventure. Lambat na lako ngayon, ma'am, hindi na pamingwit. Lambat para makarami. Hindi mo na kailangan mag-isda yan, ano, Sir Koy, ay, sino ba? Si ano pala to? Si Borders Adventure. Iba pala to eh. Lambat na pala yung dala mo. Kala ko si Kuya Ador to. Si Borders pala. Oo, para makarami ka ng pangisda. Sipagan mo lang. Borders Adventures. Ayan, tapos na ako ay Ina Vlog. Ayan, may paharang ulit sa huli. Ayan o.
Ang dumi ng kuko. Ang dumi pala ng kuko ko. Nagbunot kasi ako kanina ng damo. Sipagan mo, border. Silipin ko nga yung bahay mo. Kamunti ka nang ma-remove. Napindot ko yung munti ka na. Ano pa rin eh. Kahapon, di ba kahapon ano ka? 500 plus. Ngayon, 675 na. Yan, malapit-lapit na. Punta ka lagi doon sa ano ni Sis Ina Ina Vlog. Sa kanyang LS. Mamayang hapon, merong LS si Sis Ina Ina Vlog. Punta ka doon para makarami ka doon ng ng bananas. Ayan, mahaba yung harang ni Sis Ina. Mahaba yung kanyang harang. Sino na nga yung isusunod ko? Lagyan ko ng check yung okay na. Sis Ina, okay na. Okay, Agri First Farm naman tayo. Agri First Farm. Kahit na anong tagal. Asa na yun si Agri First Farm? Ayan. Det Makanip Mix Vlog, dan dikit na daw, sabi ni Sir Ransom TV. Ayan, salamat po Sir Ransom. Lods Nidag, hello, ayan. Salamat po Sir Nidag Ball sa pagbisita din sa aking live. Thank you so much po. Ang taas na ng bahay, ang laki na ng bahay ni Sis Agri First Farm. Sana all. Mamaya Sir Ransom, i-ano ko din kayo ha, pagkatapos nito mga nauna, kayo din po ang susunod kong i-play yung mga video nyo. Kahit tagi-isa lang, mga 13 minutes, okay na yon, di ba? Ayan sis, Agri First Farm. Nasa bahay mo ako sisi. Visiting the farm. Sana all my farm. Kahirap mang isipin. Si Kapatid Panalo, si Sir David, next. Si Ma'am Arceli. Okay, si Ma'am Esided. Natusukan nyo na po ba yung upcoming premiere ni Sis Emily? Para maipin ko naman yung kay Sir Ransom. Sir Ransom, tusukin mo po yung upcoming premiere ni Sis Chan Emily. Ayan, nakapin. Para maipalit na kita. Borders, adventure. Sipagan mo mangisda. Para makagraduate ka na, para ang i-workout mo na naman yung WH mo. Isulat nga kita. Mamaya mag-play ako ng mo. Border adventure. Borders adventure. Ayan. Hi, Sisi,
Sising Magayon. Manay Sisi na Magayon, Edna Buesa, Mix Vlog. Ah, nag-live ka na ba, sis? Di ba alas 12 na? Ano yan, sis? Tanong tabog. Oo, bunga na yan, sisi na ano, nakita namin doon sa ano, sa ilalim ng kahuyan. Ayan, ang ganda niya, oh. Ang daming ano, ang daming bunga simula puno hanggang sa pinakadulo ng kanyang sanga. Ang dami. Kung pwede pa nga lang kainin ng tao, no, ang sarap. Parang ang sarap kainin. Kaya lang, hilaw pa yan. Yung ano niya, yung hinog niya, kulay ano, pula. Kulay pula yung pinakahinog niya talaga. Ang ganda, di ba? Ang sarap itasin, parang ang sarap kainin. Di pa sis, maya ang konti. Sige, para mapuntahan din kita mamaya. Mag 1 hour lang ako. Anong oras? Nakailang oras na ba ako? Ay, malapit na. Pwede naman paabutin ko ng, ano, no, ng 2 hours para sulit. Salamat, Manay Sisi na Magayon. Grabing tawa ko sa iyo kahapon. Alam mo, Sisi, grabe kong tawa sa iyo. Paulokon ka kaya pag nagtataram. Talagang lagi nakabungis-ngis yung mga bunganga ng tao doon sa iyo, malamang. Grabing tawa ko sa imo. Biyo pati nagamuruda. Biyo ka nagmumuruda naman sa live mo. Teka lang. Di ko pala naipin yung ano ni Sir. Sorry naman, Sir Ransom. Nagdaldal si Tres. Ayan tuloy. Nakalimutan kong ipin yung binaba niyang link. Ayan po, patusok po kay Sir Ransom. Maya-maya ako na yan, Sir, puntahan after ng ano ko. Ditong nagsasalang ako dito sa kabila. Done watching Dating Dikit kay Ransom TV. Sabi ni Sis Ina. Salamat, Sisi Koy. Ayan si Manay, ano yan? Edna Buesa. Bicol naman yan. Grabing ulo ko kahapon sa live kaan. Sisi, Edna Buesa. Dikitan mo yan si Sis Ina vlog. Bicol naman yan. Saro man na magayon. May paano yan lagi. Meron din siyang pasugod premiere every, ano yon, CC, TTS ba yon? Tuesday, Thursday, at saka Saturday. Ayan. Dan Ransom TV, sabi ni Sis Det. Ayan, thank you so much, Sis Det. Sa laging pakikipagdikitan. Ito si Sis Det, napakasipag din ito. Kaya talagang ang laki na kaagad ng bahay niya. Si Agribake, andyan na. Ito Sisi, nanonood ako sa ano mo. Aray. Agribake. Nandito ako sa Agri-farm mo. Nanonood ako. Nagpipitas ka ng talong. Sana all. Yan nakikita mo ba? Diba? Ang labo. Ang liit. Ang ganda ng ano nito. Ng kuko nito. Pulang-pula. Ang hirap, wala akong lamesa dito sa harap. Nakapatong lang sa legs ko yung cellphone. Nangangalay na yung aking legs. Ito muna, ka-full charge lang. Salamat naman. Hi, Ina Vlog, sabi ni Sis Det. Good vibes lang kami, sis. Kaya dakol nagkakaburol siya sa mo. Kasi paulo-kunon ka talaga magtaram, adi. Grabe talagang uulo ko sa apon. Sige, kung magsulo ako sa laog. Kaya sabi ko, may makailing digdi sa kuya. Sige, kung ngingirit, sasabihin ninda, nabubuan na ako. Yung Tres Marias dyan, alam nyo ba, nalulok rin na. Kasi tumatawa mag-isa. Oo naman, Sisi Koy, baba na dyan. Tusukin mo muna yan si Sir Ransom TV. Diba ng utos? Diba yan? Wala akong patungan ng cellphone ko. Ilista ko si Manay,
Edna Buesa. Para mamaya manood din ako ng ano mo, video. Si Sir Ransam, andito na. Si Sir Nidagbal, andito na rin. Si Borders Adventure. Si Sis Edna Buesa. Ayan. Nag-end live ka na ba, Sis Det? Kasi iniwan na kita dun nung magla-live na rin ako. Salamat po, 10 million viewers. Thank you so much. Ayan na, nagbaba na ng bahay si ano. Tika lang, silipin ko muna yung bahay, yung binaba ni Sir ano, ni Sir Ransam. Tika lang. Tika lang, tika lang. Tutusukin ko muna yung binaba ni Sir Ransam. Ayan. Good vibes lang. Yan, tusok. 66. Ayun ito din yung pinanood ko kanina doon sa main ko. Idikit ko na rin to sa user, Ransam na ano ko, isa. 3M. Yung 3M ko, sumasayaw-sayaw. Nice ng moves. Ayan, okay na po, Sir Ransam. Tusok 66 na po ako. Dikit na rin tong isa. Lagi akong bulol. Ano ba yan? Lagi akong bulol. Ayan. Nagpaharang siya nung una. Ngayon sa huli hindi na nagpaharang. Bakit ganon? Sa una lang siya nagpaharang, sa huli hindi na. Ang ganda ng bahay ni Ransam TV. Oo nga. Ganda nga. Damihan mo na host. Mamaya naman. Mamaya kasi after na nila, susunod din kita sa Ransam. Tapusin ko muna yung kay sis J. Kay sis Agri. Kasi hindi ko pa yun tapos. Pero malapit na. Ayan, Mama La. Mama La, hello. Good morning. Sir Kapolong, hello. Big love shout out. Salamat sa pagbisita, Sir Kapolong. Thank you. Andiyan si Sir Kapolong. Anong ganap, Sir Kapolong? Anong latest, May, ba? Kantahan na naman ulit. Ang hirap pala talaga dito, no? Pag nagbabasa ka, kailangan mo talaga mag-scroll up. Kasi minsan hindi mo nababasa yung mga naunang mga sinasabi dyan. Ano yon? Kaloka yung main ko, naka-charge. Pagtingin ko, di pala nag-charge. Ayaw ko pa naman gumamit ng Ninja. Ninja gamit ko 3. Yan lang. Palitan ko na si Sir Ransam, ha? Ano ko na yung kay Love to Bake. Si yan, Agri First Farm. Mama La, salamat po sa pagbisita. Sir Kapulong, thank you so much. Ito si Sir Kapulong, magaling to kumanta, sis Agri. Ganda yung boses nito kumanta. Ayan, tapos na ako sa iyo, sis J. Ano ba yan? Palipat-lipat ka kasi ng pangalan, yun tuloy. Nalilito na ako. Sis Agri. Ayun o, tapos na ako sa iyo. Galit si Tres. Ayun o, may comment pala si Sir David dito o. Sa iyo, sis Agri. May comment pala sa iyo dito si Sir David. Yahoo, from Tres Marias, 'di ba?
Yahoo daw from Tres Maria, sabi ni Sir David. Parang hindi naririnig yung boses ko dyan, guys. Parang naka-ano yung ano ko, volume. Ano oras, Lods? Ano yon, sir? Ano yun, sir? Teka lang, mag-ano muna ako, ha? Um, Sabi ni Sis Ina, dan po, full watching connected Edna Buesa. Ayan, Sisi Koy. Bicolana din yan na magayon. Kala ko kung asan ka. Kala ko nasan ka. Tambay lang loads, ransom. Kaya salamat po Sir Nidagbal. Thank you so much po. Loads, ransom kay Ma'am Ina naman tayo mamaya. Ayun. Mamaya po ng mga alas 4 ata si Sis Ina or 4:30. Maya-maya din si Sis si Sis Emily, mag-ano na rin 'yon. Mute muna ako, sabi ni Mama La. Salamat po Mama La. Sino si Kapulong? Wala lang, nadikitan ko lagi yan si Sir Kapulong doon kay Papa Yu. Akala ko ba lagi mo ako nasusundan, agri-bake. Di mo pala ako nasusundan talaga. Sa ibang ano lang tayo nagkakasalubong. Puntahan mo yung bahay niya, dikitan mo kasi. Dikitan mo si Sir Kapulong. Salamat host, hahaha. Yap, nabasa ko yan. Kaya pala, ano yun, searchable name Ransom TV, meron katabi na ng sombrero. Ba yan? Nadidinig ano yun? Nadidinig san si Chi. Ewan ko, nasaan? Asa si Sir Chippy nga? Gabi na ata doon. Wag nating disturbuhin yung tulog. Bawal yan. Salamat. Asan kaya si Sir Chippy? Si Sir Chippy no. Salamat Chippy. Kapatid, salamat po sa pakaway-kaway dyan. Sabi ni Sir Kapolong, agri-bake. Yes po, ina-ina. Sabi ni Sir Ransom TV. Sakit ang mata ko, guys. Nandalabo na talaga yung mata ko. Kailangan ko na ata ng anti-radiation. Grabe, sakit. Ang liit pa ng mga sulat dito, di ba? Just me, Marimar. Ilista ko nga si Sir Kapulong para mamaya manood ako sa kanta niya mamaya. Sa mga upload video na nagkakanta. Kapulong. Yun. Sino pa ba yung pumasok dyan na hindi ko nalista? Magkaway-kaway nga kayo dyan. Sino na yung sunod kay Kay Sis Agri? Si Sir David. Ayan, Sir David, OTW to your house. Sir David. Teka lang guys, ha? Dito ako sa bahay ni Sir David. Kailangan din ako, mag-watch ng kanyang video. Kahit na pagkaon na maog to na baga. Ano daw? Parang parang hindi yan Sir Kapulong yung gamit niya kasi Ninja yung gamit ni Agri Bake. Yung main channel niya ay
Agri First Farm. Kasi naman, bakit ka nag-ninja kanina? Main channel yung gamit mo ah. Over sa CP3. Ganyan din mata ko. Oo nga, sis. Grabe no? Absent si Chippy. Absent. Tulog pa ata, sis Det. Ayan. At Ransom TV, sabi ni Sir Kapolong. Pabakas guys, para mabalikan ko kayo. Dyan siguro, nag-ano si Sir Kapulong dyan sa link. Oo nga pala, no? Nandiyan pala yung link sa baba. Sorry naman, guys. Malabo na talaga yung mata ni Tres. Need ko na talaga ng eyeglasses. My God. Sakit, sakit talaga sa mata. Grabe. Naduduling na ako. My God. Ayuda ang linaw ng mata ko. Sino ba yung may ano dyan? Banana farm. Kailangan daw ng bananas ni Agri-Jupay. Sabi ni Sir, ala, kailangan ko talaga mag-backread talaga. Nagbabasa ako simula sa baba pataas. Ano ba talaga stress? Dito muna ako. Sabi ni, ano yun? Kailangan ko talaga magsimula sa taas. Dito ako sa sabi ni Sis Bake. Sir Kapulong, pabakas po sa main ko, balikan kita. Ayan. Tres Marias, host. Saan dalawa? Yung dalawang ka-Tres Marias ko, wala sila, sir. Ako lang lagi yung nasa video. Kaya nga, kailangan ko nang palitan yung profile namin dyan. Ako na lang yung ilalagay ko. Sis, agree, marunong ka ba gumawa ng, gawan mo nga ako, sis. Nakalimutan ko na paano gumawa ng dyan, para mapalitan ko yung mukha ng dalawa kong kapatid. Lalagay ko na lang pag mumukha ko. Kasi wala naman sila yung isa kasi nasa Cavite na. Yung isa naman, gala. Andun siya, mahilig siya dun sa wishing. Pwede sana yun magkatandim ni Sir Kapulong kasi magaling din kumanta. Magaling yung kumanta, mga Whitney Houston yung kinakanta niya. Agribake, mega love shout out, sabi ni Sir Ransom TV. Sabi naman ni Agribake, inaabangan ko nga si Sir Kapulong sa main. Yun. Lods Ransom, wala pa naka-set up live si Ma'am Ina. Ma'am Ina. Mamaya pa po yan ng mga alas 4:30 ata. Ransom TV, sabi ni Sir Kapulong, para nabasa ko na to kanina. Ano ba? Saan ba talaga ako? Basta yun na yun. Dito na nga ako sa baba. Nahihirapan ako. Ang layo ko na pala. Sir Restauro TV, hello po. Mag-love shout out. Salamat po sa pagbisita. Babae kumakanta. Ha? Babae kumakanta. Yung mga bisita yun ni Sir Kapulong. Kapulong Dandiket sa video, it's Maya, may bakas po. Yun. Babae si Kapulong. Natawa naman ako sa iyo. Babae talaga. Di ba pwedeng babae lang yung umakyat doon sa live niya? Lalaki yan. Tingnan mo kasi yung niya, profiles. Okay, sige. Send mo pic sa akin. Tanggalin na natin sila. Okay. Sige. Hindi ako marunong sis nakalimutan ko na paano gumawa no. At Agribake, lalaki po ako. Collaboration lang po yung kumantang babae. Yun na nga Kung ako lang sana maganda yung boses ko, aakyatan ko si Sir Kapulong. Kaya hindi talaga pang bakbatuhin yung bahay ni Sir Kapulong. Mamala, salamat sa pakaway-kaway. Kapulong Dan. It's Maraya, haha. Ikaw ba to, Kapulong? Ang galing 'di ba kumanta? Ano 'yan, mga kaano 'yan Sir Kapulong. At Agribake, hindi po ako si Maraya. Singer ko po 'yan. Oh, ha, 'di ba? Si Sir Kapulong kasi ano 'yan sisi? Ano siya, kompositor ng kanta. 'Di ba, sir? Tapos siya pa yung ang galing niya, ano nga
Talentadong Pinoy. Ang galing niya mag-gitara, basta ang galing niya ano, tas maganda pa yung boses. Siya pa yung kumakanta, sana all na lang. Sana all may singer galing ni Sir Kapulong. Oo nga eh, maganda yan, magaling niyang kumanta. Ayan, Sir Kapulong, full pack na daw. Welcome host. Salamat po mama sa support. Yung mata ko talaga, sakit. Puntayan mo Sisi. Nung nakaraan nga si Sir Kapulong. Ano yun sir, 'di ba? Alas 12 ba yun? Alas 2. Buti na lang na nagising ako tapos sumilip ako sa YT. Nagkataon na nag-notif sa akin si Sir Kapulong. Ang dami nilang kumakanta doon. Tapos ang tagal niya kumanta. Siyempre, hintayin ko siya kumanta, no? Hinintay ko talaga siyang kumanta na siya na yung kakanta. Pagkatapos niya kumanta, yun, lumayas na ako. Kasi nga, di ba? Gabing-gabi na. Sabi ko, asan kaya yun? Sabi, may ano siya. Sa ibang sa ibang live yun. Pinatang sa kanya lang sa akin dati. Tapos yun, tamang-tama, dinikitan ko rin. Nag-notif sa akin. Kaya napuntahan ko. Oo, marami talaga performers doon. Oo nga, dami. Ilan kaya yun, no? Tapos ang tagal ka pa, matagal kang lumabas. Sabi ko, asa na kaya yun? Tapos nung kumanta na siya, hinintay ko lang na matapos. Tapos yun na, umalis na ako. Goodbye na. Pero ang tagal ko nag-stay doon kasi nga hinintay ko si Sir Kapulong. Sana all, sis. Mabuti sana kung maganda yung boses ko. Hindi naman. Yung sumunod talaga sa akin, yung sa gitna dyan. Yung nakapula, na mas malaki. Ay, yun. Yun ang mas magaling yung boses. Ako yung mahaba yung buhok dyan, na mas maliit. Wala, pang lang. Pang, pang makahoy lang, kakahoyan lang yung boses ko. Kumakanta lang ako pag nagpapastol ng kalabaw, yun. Yun lang. Sa next Saturday, may prime time ako sa show. Uy, sana all. Sige nga. Anong oras yun, Sir Kapolong? Dapat hindi naman yung hating gabi. Grabe ka. Tulog na yung mga madlang people. Kaya lang, di ba? Yun naman yung mga time nila. Si Mama La pala. Ilista ko si Mama La. Glorian. Ano yung apelyido ni Mama La? Si Mama La. Lorian EP. Lorian EP. EP vlog. Oh my gosh, sino yan? OMG. May tumawag. Tumatawag yung kapatid ko, yung ka-Tres Marias ko nasa Cavite, tumatawag. Sabi ko, hey, naka-live ako, mamaya na lang. Tres, naglalaho ka na sa screen. Sobrang liit mo. Maliit ba? Hindi nyo na ako makita? Bakit? Ayoko naman lumapit masyado. Makikita yung mapa ng Pilipinas. Tres Marias Farm, punta ka ulit. Oo, punta ko dun ulit kapag nagising ako ng hating gabi. Kaya nga, late din yung show ay mapupuyat kayo. Oo nga eh. Mapupuyat talaga. Kapag hindi ako niyan nakatulog ng Sir Kapulong, makakapunta talaga ako. Pero pag masarap yung tulog ko dyan,
Asahan mo walang sisipot na tres. Puyatan 'no, buti lang kung ikaw yung first nakakanta dun 'no. Pero ang gaganda talaga ng boses nila, para talaga silang mga sumasali na sa tawag ng tanghalan. Mga professional singer na sila doon. Saan ka nga ngayon, Sir Kapulong? 'Di ba ibang bansa ka? Andiyan ba si Sir Rufino? Si Sir Rufino? Hala, hindi ko nakita. Iba yung napuntahan ko. Akala ko, ano ba yan? Kung saan sana naman napunta tong ano ko na to. Sir Nidagbal, thank you po sa pag-stay. Mama La, salamat po ng marami. Nakita sa YT Studio ko, nagdidikit ako now ng mga nagbabakas. Yun, kala ko, napa-scroll up tuloy ako. Kala ko andyan si Tay. Wala naman pala. Nakala yung anak niya, kaya andun yun, nagkakanta. Dandikit na kay Restauro. Restauro TV sa first night diving. Wow. May diving si Sir, ano? Nadikitan mo na si Agri, si ano, si Sir Kapulong. Punta tayo doon sa Sunday kapag gising ka pa. Tapos kapag hindi rin ako tulog. Nakakasilip ako pag hating gabi na kapag nagigising ako. Tapos sumisilip ako saglit sa YT. Kapag nakita ko yung mga nakakilala ko na rin na nagla-live, saglit lang ako napunta rin. Dandikit na, ayun, kay Sir, ano yan, si Sis Ina Ina, nandidikit din. Ayan, thank you Sis Ina Ina Vlog. Paano, Tres, pag tinanggal natin ang dalawang Maria? Isang Maria farm ka na. Okay lang yun. Okay lang yun, kasi yung pangalan lang farm namin ay Tres Marias. See, Tres pa rin naman ako. Sasabihin ko na lang, ito po ang iyong ka-Tres Marias, Michay Michi. Ganun na lang. Labas muna ako. Enjoy mga kapatid. Salamat po ng marami, Sir Kapulong. Iwan lang kayo ng bakas. Babalikan ko na lang kayo, sabi ni Sir Kapulong. Salamat po ng marami, Sir Kapulong. Ayan, nag-iwan ako, Sir Kapulong. Ayan. Thank you, Sir Kapulong. Ingat ka dyan, kung saan ka man ngayon. At puntahan na lang kita sa iyong ano, kapag nakita ko nag-notif sa akin. Agree, bake. Oo, ako din nagbabakas. nagbabakas ako sa main mo eh. 'Yun. Okay. Salamat po, Sir Kapulon. Salamat ng marami sa pagsilip, sa punta sa aking live. Agree bake, salamat 'Yun. Pag narinig yan Sis Agree na ano, Sis Agree first form. Na kumakanta si Sir Kapulong, babalik-balikan mo yan for sure. Kung mahilig ka sa music. Ako kasi, mahilig ako sa music. Music yung walang hilig sa akin. At saka yung mga memorize kong kanta, kukunti lang, paulit-ulit lang yung kanta ko. Diba? Yap! Mahilig ako sa music. Yun. Kung gusto mo mag-ano, sisi, di ba? Gusto mo magpa-ano, punta ka lang doon sa ano ni Sir Kapulong sa mga video niya. Gusto mo pa-music, pwede na yon. Sir David, thank you so much. Tres Marias, Agribake, Ransom TV, Nidagbal TV, Lorian AP Vlogs, mega love shout out. Ayan, sabi ni Sir Kapulong. Sir David, thank you so much po. Wala akong masabi kay Sir David. Ano lang, thank you so much. Tapos bleed ako dyan kay Sir David. Diba?
Agree, ayan, shouty, shouty. Agree, oh, na ano ka ni Sir, ano, Sir David. Kusapin mo na kasi si Sir David dyan, oh. Andiyan siya lang, nakikinig. Tapos wala man lang ako maiyaw-yaw. Alam mo naman na English Carabao lang tayo. Kailangan natin magano. Kasi dati nung ano, meron pa ako mga ka, sa ano ba, sa dating app, na-challenge ako mag-English. Ngayon na medyo wala na, parang napurol na naman yung aking vocabulary ko, natutulog na naman. Usapin mo nga yan, sis, agree. Sis Ina, thank you so much. Saan na pa kasi ako? Bakit na-stop yung sasalang ko dito? My God. Mas maganda talaga sis, may gamit tayong lapi. Sino na nga yung naano ko kanina? Si Sir David pala, no? Si Sir David yung ano ko eh. Sinasalang ko. Asan na yun? Yan. Thank you, Sisi Ina. Yan. Very supportive din niya, si Sir David. Lagi yan din nasa live ko. Sir David, I'm here to your house, watching your video. Road trip. Yan. Sir David, oh. Naintindihan kayo ni Sir David yung mga sinasabi ko dyan. Watching replay, Sir David, to your video road trip. Ano yun? Ikaw na bahala, Tres. Diyos mio, Marimar. Ikaw ngayon sinasaba ko kasi mas maano ka dyan. Sabi ko sa iyo, huwag ka mag-live na ganito. Ang hirap magbasa. Kasi naman yung yung kitang-kita naman buong kapaligiran ng malaki. Maybe 3 weeks I already connected to Sir David FT. Yon. O diba? Yan si Sina Ina eh. Tagal niya na daw kadikitan tagal na daw kadikitan niya si Sir David. Kay salamat, ano to? Kaya salamat kay Chippy ka na, ano? Andiyan ka na naman. Yung tao natutulog, anuan mo na naman. Kaya salamat Chippy ka na. Not maybe, I think pala. I think. Sir David, this Ina vlog already connected to you. Wala kayo dyan. David FP, Full Watch Gold Tournament. Ayan. From Det Mechanic Mix Vlog. Thank you, Sisi. Det. Maano din niya, Sisi ko. Very supportive yan si Sir David. Kapag lagi ka napunta sa live niya, full support din yan sa'yo. Hindi na nga yan natutulog eh. Gabi sa kanila ata ngayon. Wala na pang ibang bumaba ng bahay dyan? Si Sir Kapolong hindi ba bumaba ng bahay?
Yan eh. Ang hirap na kasi, yung mata ko kasi duling na. Kaya hindi ko na alam kung sino ba yung nagbaba dyan ng mga link. Sorry na agad mga lalabs. Tambay muna. Tambay muna, wiwiwi muna. My God. Naantok ako kaya lang ang init naman. Oo nga sis, grabe talaga. Dito rin sa loob ng bahay, alam mo, ang dami naming bayarin sa kuryente kasi 3 electric fan, isa doon kay Dos, isa sa akin, isa dito kay Mother. Di ba? Kaya ang daming bayarin. Buti na lang hindi kami nagbabayad sa tubig. Kaya lang naman yung tubig dito nagkakang anuhan na, tuyo na. Sir Chris, salamat Sir Chris. Sis Ina, salamat. Sis Jen, big love shout out host and everyone. Good afternoon. Good afternoon din sa iyo, Sisi. Kapulong Dan Dikit, full watch. Latest galing kumanta. Support. Oo, Sisi, magaling yang kumanta. Sorry po. Si Sir Chris, panay sorry. Kanina kasi yung naibaba niya live pala. Akala ko premiere. Okay lang yun, Sir Chris. No worries. It's okay. Hindi naman ako diyan mawawalang bahay siguro, di ba? Kaya okay lang yan. Ma-re-dollar ba ako kapag ganon? Hindi naman siguro. Mute lang natin mamaya. Okay lang naman yon. Ayan, dito ako sa bahay ni Sir David. Hindi pa tapos. Road trip. Sir David. Sir David. I'm here to your video. Watching your video. Ano ito mang, tablet? Lobat? Pasublit daw? Pang support ko. Para matapos agad. Kailangan ko ng Hi Sisi! Yana Tube! Hello! Back na hihi. Back na here, Sisi. Salamat Sisi! Sis Jan, salamat ang marami. Sis Yana Tube, nag-love shout out Sisi. Good morning. Good morning ba dyan sa'yo or good evening? Yana Tube. Lista ko to Sisi para mamaya mapuntahan ko din yung bahay mo. Ang hirap kapag isa lang yung cellphone, no? Kasi maganda sana, marami tayong pang kasi pag ganito, di marami nang naiano sana, isasalang. Morning here, good afternoon to you sis. Yan. Salamat sis, Jana Tube, sa pagbisita. Thank you so much. Ayan. Palitan ko na sisi yung mo, sis Agri. Yung link mo dyan. Palit ko si sis Jana Tube. And tell me now, how do I live without you? I want to know. Ayan pa, tusok po sa binabang link ni sis Ayana Chu. Mga loves, di pa ako tapos kay Sir David. Andito pa rin ako sa bahay ni Sir David. Ayan. Ayan, sabi ni Sir Kapulong. Sabi ni Sir Nidagbal TV, Kapulong Dandikit Idol. Ayan, salamat po ng marami Sir Nidagbal. Babalikan ka pa noon kapag nakita niyang may bakas.
Salamat po ng marami sa lahat ng nagdidikit dyan, dumidikit, nakikipagdikitan. Salamat po ng marami. Kunin ko nga yung ano, yung tablet. Aragoy, 5%. Gubat pala. At kahit na anong hirap. Lubat pala guys, yung tablet. Kukunin ko sana para makapag ano ako, makapagsalang. Dinubat pala ni mother. Panay panood kay Tulpo. Thanks sis for pinning my frame. You're welcome. Sis Yana Tube. Salamat din sa pagbisita. Nidagbal, Dan connected po. Ayan, salamat ng marami, Sisi. O diba, kahit papano sa mga ano, may dumidikit, diba? Kahit konti lang tayo. Kahit konti lang tayo, kahit papano yung mga naandyan, nakikipagdikitan. Salamat po ng marami sa lahat ng naandyan. Agribake, is that your main channel? Yung kanina sis, YouTube, yung pinalit ko, yung kanina na ano, wala na, natakpan na ata eh. Yung pinalitan ko ng link mo, yun yung main channel ni ano, ni Agribake. Yung pangalan niya ay Agri First Farm. Sabihin mo kay mother, marami na pera, si Tulpo. Sa iba na siya manood. Oo nga eh. Sabi ko nga sis, panoorin niya yung mga video ko. Ayaw naman, kay Tulpo siya. Doon siya sa laging ano. Grabe. Tapos, sa investigador. Kasi sa investigador daw. Nagbago na pala. Akala ko kay Tulpo. Yun na pala. Kay ano naman, investigador. My God. Andun siya doon sa ano, bahay kuprahan. Naglagay siya doon ng ano ng duyan kasi nga presko yung tubig. Ay, tubig ano ba yan? Wala na naman ako sa lutang talaga si Tres. Oh my God, ano ba yan? Kasi nga presko yung hangin doon sa bahay kuprahan. Kaya doon siya naglagay ng duyan. Tapos sabi ko, presko yung tubig. Talagang gusto ko na talaga maligo na naman ha. Panoorin niya kamo ako. Ma, panoorin mo daw siya si ano Agri First Farm. Agri Agri First Farm. Hanapin mo diyan sa tablet mother mamaya. Oh, Sisi, tumatawa siya Sisi. Sinabihan ko na. Hanapin ka niya. Okay daw, Sisi. O, di ba? Mabilis ka. Kausap si mother. Okay daw, Sisi. Mamaya, panoorin ka daw niya. Ayan, nagbaba ng bahay si Agribake. Ayan na yung hinahanap mo sis, ano, Yana Tube. Diba? Bulol-bulol ako lagi. Ha ha ha, mother. Mag-comment ka. Babalikan kita, mother. Hindi pwede siya mag-comment. Yung naka-login doon si jowa ni Dos. Yung naka-login doon na pangalan. Yung jowa ni Dos. Binigay kay Ma yung ano, binigyan si mother ng tablet bago umalis. Iniwan yung tablet niya, binigay kay mother kasi nga para daw makapakinig si mother ng ano, ng mga kung anong gustong panoorin ba. Kasi yung TV namin dito sira, wala kaming TV dito kasi nga nahumaling na kami sa wala na kaming hilig sa TV kasi nga lagi na lang kami hawak namin lahat cellphone. Kaya binigyan niya si mother ng ano ng tablet. Iniwan niya yung ano niya, isang tablet niya kay mother. Kaya kaming lahat, minsan lahat bisibisihan, si mother andun din sa kabila
Sa Bahay Kubo, doon siya nanonood ng gusto niya. Kami ni Dos, si Dos, mahilig din sa Wishing. Ako naman sa YT, 'di ba? Kaya kapag wala kaming gawa sa labas, kanya-kanya kami. Kung saan na sulok, may mga hawak na cellphone. Sisi, tupakin si Daisy. Nagpa-sweet-sweet naman. Agribake, Sisi. Ma'am Lorian, shouty. Okay lang. Kahit jowa ni Dos andon. Kapatid, salamat po. Kapatid, Mamala, salamat ang marami. Sir Nidag, Sir Nidag, mega love shout out po. Sabi ni Sis tupakin si Daisy. Panalo, Sir Panalo. Mega love shout out tupakin si Daisy. Sabi ni Sir Nidag Bal. Sis Daisy, Sir Pitmalo, hello, ano yun? Hello Pitmana, ay nako. Sis Daisy and Sir Pitmalo, hello po. Sabi ni Sis Janet Chu. Mommy Groovy is in the house. Mommy, thank you so much. Mommy, thank you, Mommy sa pagsilip. Ayan. Si Mommy na magayon. Si Mommy na magayon na napaka-energetic. Siging baile. Salamat po, Mami. Anong oras na po dyan, Mami? Ayan, salamat po sa pagbisita, Mami. Thank you so much. Sir Chris, salamat din po. Mami Groovy, shouty. Sir Chris, shouty. Sabi ni Sis, tupakin si Daisy. Tupakin si Daisy, hello. Ako si Panalo Pitmalo TV, Mami Groovy, may love shout out. Ayan, di ba? Nagkakagulo pag si Mami pumapasok sa live. Sabi ni Sis tupakin. I can click to you, Miss Agribate. I can click. Ano, Sisi? Kailangan mo pumunta dyan sa profile mo, sa you na nakalagay dyan sa cellphone mo. Tapos, pag pinindot mo yan, pupuntahan mo yung like video, katabi ng watch later. Tapos, pupuntahan mo yung live ko. Pag pinindot mo yung live ko, makikita mo yun. Andun na yung binaba na link ni Sis Love to Bake. Ni Agribake, ano ba yan? Mami Groovy, sabi ni Sis Agribake. Salamat Sisi. Anong ulam mo dyan? Sis tupakin. Janet Chu, may love shout out. Sabi ni Sir, ni kapatid Panalo. Naubo ako guys. Ma'am Det, may love shout out. Sabi ni Sis tupakin si Daisy. OTW, Yana. Lang, ubo muna ako guys. Mag-mute muna ako. Uubo ako muna. Uubo. Grabe, inubo ako. Kumati yung lalamunan ko, guys.
Saan na tayo? Hello, Det Makanip, sabi ni Mami. Ayan. Hi, tupakin si Daisy. Mami, Groovy, Dan, connected na po. Sabi ni Sis Jana Chub. Ayan. Salamat, Sisi. Di ako, di ako kilala ni Mami. Ayan. Yan kasi eh. Inalis mo yung main mo. Mami, si Agribake ay si Agri First Farm. Kapatid Panalo, salamat sa pakaway-kaway dyan. Sabi ni Sis Jan Emily. Mami Groovy, yaho, good morning. Det Makanip, Dan connected na rin. Sabi ni Sis Janet Tube. Thank you so much. Katinalamunan ko guys. Sabi naman ni Sir Nidagbal, Janet Tube, Dan dikit na po. Sisi Emily, sabi ni Sis Tupakan si Daisy, Janet Tube, dikit na po. Ayan, sabi ni Mami Groovy, Janet Tube, dikit na po. Sabi ni Mami, yan. Thank you so much po sa lahat ng naandyan. Sisi, out na muna ako ha. Salamat Sisi Jan. Mag-ano ka na, mag-live ka na. Salamat ng marami Sis Jan, Emily. Sisi Jana True, sabi ni Sis Tupakin si Daisy. Sabi ni Sis Det, hi, ako si Panalo Pitmalo. Hi daw kapatid, sabi ni Sis Det. Tamsak Dan, aya si North TV Log. Tama ba? North TV Log? Tama ba yan? Ito hindi ko nakukuha ang pagbasa, tamang pagbasa nito. Hello Sisi, salamat ng marami. Ayan, Jan, Emily, Channel, hello, tulog muna ulit. Salamat po, Mami. Tulog ka po ulit, Mami. Salamat ng marami sa pagsilip, sa laging pagdalaw sa aming mga LS at sa pagsalang. Thank you so much, Mami. God bless po. Hi, North Vlog, sabi ni Sis Det, Makanip. Mami Groovy, hello, my forever mommy. Yan. Our forever mommy. Thank you so much talaga. Ang dami ni maming anak, no? Ang dami ni maming ampo na anak. Salamat po, Mami, na marami sa pagtambay dyan. Good night, Mami, sabi ni Agribake. My darling, North Vlog. Agribake, yahoo! Mami, salamat po. Ayan. Daniela Chu, full pack, sabi ni Sis Agri. Sabi ni Mamala, kaway-kaway si Mamala. Salamat, Mamala. Ayan. Full pack na daw, Sis Yana Tube, si Sis Agribake. Det Makanip Mix Vlog, back to bed na si Mami, Groovy. Ako, nakahiga din, nakatulugan ko din to ulit. Tres. Ayan. Ano oras din sa iyo, Sis Det, sa Canada? Salamat ng marami. Hi, thank you, Mommy Groovy, sabi ni North Vlog. Ayun na, lumabas na si Agri First Farm. North Vlog, sabi ni Mommy. Salamat po sa lahat ng naandyan. Sa lahat po na nag-stay sa aking live. Maraming salamat po sa inyo, guys. Thank you. Mommy Groovy, Mommy, thank you so much, Mommy. Salamat. Tinanggal ko na. Oo. Kapag andyan si Mommy talaga. Kailangan talaga may nag-meeting natin. Ano na. Malapit na maghating gabi dyan sa UCC, no? 8 p.m. CCA, shouty, CCA. Sabi ni Sis Tupakin si Daisy. Sana all, tupakin. May tupa ka ba ngayon, sis? Nangangati yung lalamunan ko, guys. Kahit uminom na ako ng tubig. Ayan. Tumusok na po ba kayo sa ni Sis Yana and ni Sis Yana Chu? Kasi mamaya, ibaba ko rin yung bahay ni Mami pala. Nakalimutan ko. Ayan, ipin ko po muna ito si Sis North Vlog.
Tusukin niyo po muna si Sis Yana Chu para makapagpalit na tayo ng link, guys. Mga lalabs. Mga lalabs, tusukin niyo po yung binaba na link ni Sis Yana Chu. Ayan na si Manay Sisi na magayon. Emily Mix Vlog. Hello, Manay! Manay Emily Mix Vlog. Sarap man na Bicolana na magayon. Si Mami Groovy. Sisi, Bicolana din yan. Ayan, tapos na pala ako kay Sir, David. Done watch, Sir David, sa yung video. Ayan, sino na ba yung isusunod ko? Silipin ko muna si si Sis Yana. Lahat na po ba nakatusok dyan sa binaba na link ni Sis Yana Chu? Kasi magpapalit na tayo ng link. Ito naman yung ipapalit natin kay Sis North Vlog. Ayan. Salamat po, Mama La, sa pabiji-biji dyan. Salamat po ng marami sa pag-stay. Sir Jahanger, Shan. Tambay ako, sis. Grabe antok. Idlip mo na. Oo, sis. Salamat din ng marami. Yun, di ko pala na ano. May burahin lang ako, Tres. Bakit? Ano yun? 8 tamsak dan, yan na tube, sabi ni North Vlog. Ako, hindi pa ako nakatamsak kay sis nakalimutan ko pala, naipin ko si ako pala yung di nakatamsak kay sis Yana Tube. Ipuntahan na lang kita mamaya, sis. Jahanger Chan, hello po, mega love, shout out. Thank you for visiting my live. Sis, ikaw ba yung kumanta kahapon? Oo, ako yun. Bakit? Nag-iba na naman yung mukha. Ako yun, sisi. Ako yun, kahapon. Dito naman ako sa loob ng bahay kasi kahapon, ang init ngayon sa labas. Kaya dito na muna ako sa loob ng bahay ulit. Ako yun, sisi. Bakit ba? Nag-iba na ba? Nag-iba ba yung yung mukha? Ayoko na kumanta, sisi. Alam mo ba? Mas magaling talaga kumanta sa amin. Yung sumunod talaga sa akin, yung dyan, yung nakapula dyan sa Tres Marias. Yung isa dyan na nasa gitna. Siya talaga yung magaling kumanta. Ako talagang lang. Pag wala lang tao, saka ako nakanta. Pero pag maraming tao, hindi ako nakakanta. Nahiya naman ako. Sana all. Sana all nahiya. Kahit pangit yung boses, hindi nahihiya eh. Sir David, dan na ako sa yung video. Makati yung lalamunan ko, Makati. Ayaw ko na kumanta, sisi. Wala sa mood yung ko ngayon, yung lalamunan. Ayan, tapos na ako dito sa yung idikit ko na rin to, sisi. North Vlog, itong aking ninja. Yan o, patapos na sa mo. Sa video mo, sa binaba mong link. Tusok 40.
Di ako makapag-iwan ng bakas. Hindi na ako magbakas si ha. Sis North Vlog. Tinusok ko na lang. Ayan o. Tusok 40 dito sa ano mo. Video. Yan. Sino na ba yung isusunod ko na isulat nga kita sis para mamaya mapuntahan din kita mamaya. Sisi Tupakin, salamat na marami sa pakaway-kaway dyan. Sir David, thank you so much. Ala, hindi na nag-ano yung ano ko. North. Anong fruit yan? Ano yan sisi? Wild, ano yan? Sa kakahuyan yan? Yung parang tibig. Parang tibig siya sisi. Nakita namin kahapon no. Ang daming bunga. Ang ganda. Kung pwede pa nga lang no. Kung pwede pa nga lang yan. Anuhin. Kainin. Kinakain ng ibon. Kaya lang, konti lang pala yung ano, pagkaka-video ko. Short video lang. Oo nga. Oo nga po. Oo nga sis. Kay Mami Groovy tayo nagkita. My forever mommy. Hindi naman ata sisi nakakain yan. Hindi naman kinakain yan. Kinakain yan ng ibon. Pero tinikman ko yung hinog niyan. Yung hinog niyan kulay pula na. Tinikman ko. Medyo ano, matamis-tamis ng konti pero parang hindi naman yan kinakain ng tao. Kasi nasa ano yan eh, kakahuyan. Pagkain ng ibon, oo ata. Parang ano yun, pigs, ano yun? Pig fruits ba yun? Iba naman kasi yung ano dito sa atin eh, tapos sa ibang bansa rin, di ba? Yung kinakain talaga yung, ano yan, tibig, parang tibig. Sama ng lalamunan ko. Sumasabit. May sabit yung aking lalamunan. Kaya hindi pwedeng kumanta ngayon sisi. Tingnan ko nga guys kung nakailang oras na ako. Ay malapit na ako mag-end live pala. Mga 15 minutes na lang po. Salamat po ng marami sa lahat po na nag-stay sa aking live ngayon. Thank you so much po ng marami sa inyo. 15 minutes lang guys. Yung mga listahan ng aking replay, andito pa. Ayan, naka-live na si Sis John Emily channel. Doon na tayo lilipat guys, kay Sis John Emily. 15 minutes na lang ako. Ano yun sabi? Mag-gurgle ka na warm water with salt. Oo nga sisi, yun nga ginagawa ko. Tapos yung ano, yung ginger, yun din, nag-ano ako, umiinom ako ng ano, ng salabat. Yung salabat. Salamat sisi Agri. Panama sa pasama sa listahan. Oo, sisi, andito ka na. Andito ka na oh, sa baba oh. North Vlog. Andito ka na sa baba. Mom North Vlog, shouty. Sabi ni Sis Tupakin si Daisy. Ayan. 'Di ba? Doon na tayo nagkita-kita kay Mami Groovy, 'di ba? Ayan. Yung mga pinupuntahan ko kay Sis Ina, andun na kami kay Mami Groovy. Yung mga sisi ko kay Sis Ina. Andun na kami. Ang dami na ni Mami ngayong ano, anak.
Ang dami na namin na-recruit. Pati to si ano, Sis Agri First Farm. Na-recruit ko to eh. Si Sis Det din, ata. Di ba Sis Det? Ako yung nakana sa'yo doon, kay Mami Groovy. Tusukin ko muna si Sis Jan, Emily. Ito na, naka-live na siya, oh. Ayan. Dito na rin si Sis Daisy. Tusok, Sisi. Harang. Dati na kayo magkakasama. Ano lang Sisi, doon lang kami nagkikita-kita doon sa live ni Sis Ina. Tapos, ngayon, bagong recruit nila ako. Recruit talaga. Yung sumali ako sa watch to watch nila. Yun, kaya naging ka-JC ko na sila. Tapos yung nakaturo sa akin kay Mami Groovy, yun si Sis Johnny Emily's channel. Yun yung naka ano sa akin. Nagkataon na Bicolana rin pala si Mami Groovy. Kaya yun. Kaya yun. Lagi niya akong inaano ni Mami Groovy. Tapos yun na nga, na tinutulungan na rin ako ni Mami sa ano sa WH ba, sa mga paharang sa LS natin. Ikaw din ba si North Vlog? Na ano ka rin ni Mami? Sinasalang din ba yung mga ano mo, LS mo? Ayan. Tapos yung mga ano namin, mga naging barkada na ako na rin doon kay Sis Ina Vlog. Yun, nagkasama-sama na kami. Hinikayat na namin doon kay Mami Groovy, kaya ayun, doon na kami nagkikita-kita. Sino to na Liam Argawi? Liam Argawi. 672 subscribers pa lang. Baby pa. Baby pa yung bahay niya. Ayan, 9 tamsak done. Sabi ni Sis North Vlog kay Sis Agri Jupay, Agri First Farm. Si Mami Groovy, daming support niya sa akin. Oo, no sis, ang bait ni Mami, no? Ang dami niya, di ba? Ang dami niya sinasalang na mga, yung bawat pumupunta doon sa live niya. Ang dami niya sinasalang. Sana all, no? Ang bait ni Mami Groovy, kahit sino. Wala siyang pinipili ba? Ma'am Lorian, may love shout out. Sabi ni kapatid Panalo. Saan mo na-meet si Madam Emily? Doon din, kila Sis Ina. Kasi lagi ako natambay doon sa live nila Sis Ina Vlog. Kasi nga, di ba, pag nagpapasupport ako ng premiere doon, tas yun, doon ko na sila nakilala si Sis Emily, si Sis Daisy, si kapatid Panalo. Dati pa man, lagi ako napunta kay kapatid Panalo at saka Ina Vlog. At saka si ano din, si Nam NC, yun. Tapos yun, lahat na kami andyan kay Mami Groovy. Tapos sino yung pumupunta sa live ko, sinasabihan ko din na puntahan nga si Mami Groovy kasi nga ang bait niya. Tapos ayun, nakita ko andun na rin sila Sis Det, Makanip, si Kuya Ador, andun na rin. Di ko lang alam yung ano ko, yung si Ilocanang Pobre, di ko alam kung pumupunta siya kay Mami Groovy. Sinabihan ko din yun eh. Baby pa yung bahay noon, halos magkasabayan kasi ano, Sis Det. Tapos ito nga, si Sis Agri First Farm. Na ano ko na rin to, na nahikayat ko doon kay Mami Groovy, na nahata ko ba? Tapos yung mga andun kay Mami Groovy, di ba, na kikilala din natin. Tapos yun nga, kapag nagla-live-live na rin tayo,
na punta-punta rin naman sila. Kaya ganun din yung gagawin natin. Yung pag nakita natin na pumunta live natin, kailangan puntahan din naman natin kapag nakikita natin sila na naka-live. Para masaya, di ba? Para masaya. Si Madam Daisy, dati ko na nadikitan, di ko alam kanino. Sa akin mo yan nadikitan. Si Sis Daisy. Sa akin mo siya nadikitan eh. Kasi lagi din yan sa live ko. Ikaw lang naman lagi ko na pupuntahan kasi di na ako active. Oo nga eh. 'Di ba? Tayo na lang din yung natitira sa ano natin dati. Sa iyo ba? Oo, sa akin mo yun nadikitan si Sis Daisy. May binabang bahay si ano, Liam Argawe. Kahit na anong tagal. Maya-maya, ando na naman yun si Mami Groby kay Sis Jan Emily. Naka-live ngayon eh. Alauna yung live niya. Magkaiba kasi kami time ni Mami Groovy. London siya, akin USA. Kaya minsan di ako nakaka-attend ng live niya. Magkaiba ba sis? Ilan ba yung difference ng time mo kaysa doon kay Mami? Kasi dito sa Pilipinas, 8 hours ata yung difference ng time. Kaya pala Ma'am North Vlog, wala yung lagi sa live. Iba pala na time o dumalaw na ako sa iyo pero parang tahimik. Sino? Dumalaw ka sis kay Sis North Vlog? Oo nga eh, lagi nasa silent. Nakatutok lang doon sa ano niya, sa mga ano niya, sa mga kanyang magagandang fish. Sa aquarium niya ba? Doon lang nakatutok. Kanina parang andun ako sa iyo sis. Kanina ba yun o kaya kagabi? Kalimutan ko din kung kailan yon. Basta andun ako eh. Gabi pala dyan. Parang kay Mami din, di ba? Parang sabi ni Mami, anong oras ngayon? Anong oras ngayon nga kay Mami? Gabi din. Kanina kay Ma'am Det, nakita kita Tres. Oo nga eh. Lagi tayo nagkikita. Siyempre, ganun talaga. Yung mga pumupunta kasi sa akin. Siyempre, kailangan natin puntahan din. Tapos doon, nagkita naman tayo kasi pumunta ka rin. Yun. Lagi tayo nagkakatagpo. Ganun talaga, di ba? Ano na tayo? Connected na ba sa isa't isa? Kahit saan tayo magkikita at magkikita tayo. Tayong lahat ng mga nagwawaiti. Salamat Sisi Koy! Sisi na magayon, Emily Mix Vlog, still here. Sabi niya, salamat ang marami. Mag-i-end na ako Sisi, maya-maya lang. Ayan, ipin ko na to si Sir ano kasi panay na yung kaya ano niya. Palitan ko na sis North Vlog yung ano mo, pin. Natusukan nyo na ba si sis ano, North Vlog? Ara, bakit remove? Ano ba yan? Sorry naman. Bakit nahubaran ko si Sir ano? Imbes na ipin, hinubaran. My God, si Tres. Mahina na talaga yung mata ko. My goodness. Sorry naman, Sir Liam. Sir Liam Argawi. Imbis na ipipin ko, ni-remove ko yung standard moderator niya. Ang galing, 'di ba? Hubad na nga. Sorry, Sir Liam Argawi. I remove your moderator.
Iwan Argawi, shout out. Liam Argawi, shout out from Kapatid Panalo. Nakatulog ako sis, may maingay sa tabi ko, ikaw pala. may maingay pala. Ang bilis mo naman sis makatulog. Nagsasaing ka pa lang kanina naglulot. Nakakain ka na ba? Buti na lang. Nakaano si ano, si Sir Liam. Nakalive pala si Mars Marie. Andito siya kanina. Oo nga eh. Wait lang. Tusukin natin. Puntahan ko nga muna. Nakalive ba? Oo pala. Andito pala siya kanina. Sorry naman. Hindi ko ata nalista. My God. Lista ko nga. Cisgenda. Marie Cuevas. Puntahan ko nga si saglit. Dinalaw ko kanina. Ayan. Okay ako. Okay ako. Sabi ni Sir, Liam Argawi. Idlip ulit sis, tambay lang dito. Malapit na ako sis mag-end live. Salamat ang marami ha. Salamat. Ipabutin ko muna ng 2 hours and 10 minutes or 15, kahit 15 minutes. Okay na yun. Akala ko, kapatid, nakatulog ka. Ginapang ka na ng asawa mo. Hahaha. Joke. Ikaw, ay, mahulog yung cellphone ko. Ikaw talaga kapatid ang talas ng yung akala ko ba nagda-drive ka dyan? Yun pala, nagbabasa ka din Kapatid Panalo. Sino yung sinasabihan mo noon? Si Sis Emily. Si Sis Emily Mix Vlog. Nagising daw siya kasi ang ingay ng katabi niya, yun pala daw, ako yung nagdadaldal. Kasi nga, katabi niya yung aking yung kanyang cellphone ba? Pasaway ka talaga kapatid Panalo, no? Ang talas ng pandinig. Ay, yung mata pala, kasi nagbabasa siya, kahit kahit nagda-drive ka dyan kapatid. 26 Tamsakdan, Connected Liam Argawe, ayan. Okay, North Vlog. Diba? Marami palang tao. Di ko nakikita kasi yung sa akin. Ilan ba nakikita mo dyan, sis, Agri? Sis Agri First Farm? Kasi nga, di ba, para na akong duling dito. Hindi na maayos yung paningin ko, guys. Nakikita ko dito kanina, nakita ko 12 eyes. Ngayon, 10 lang. Ganun ba yun? Meron din palang tao sa live ko? Sisi? Akala ko, Sisi, 2-3 lang. Meron palang nag-i-stay talaga. Salamat ng marami po. Thank you so much po sa lahat ng nag-i-stay dyan. Sana all nag-i-stay. Salamat po ng marami, mga lalabs. Sana all, 'di ba, nag-stay, yung iba iniiwanan agad. Paglapag ng link, sabay tuwad. Ako manikin. Manikin. Manikin daw. Si Emily. Yon, nagtenas. Sa akin 12. Ayun. Salamat po ng marami si Sir David. Always BG. Thank you, Sir David.
Depende sa kwentuhan at friendship. Oh, ganun ba yon? Kasi hindi naman ako madaldal sisi, minsan-minsan lang. Kapag tinutupak. Pero kapag wala, napaka-silent ng live. Biji-biji lang, sabi ni kapatid Panalos. Salamat kapatid sa pabiji-biji mo dyan. Pero ang talas ng mata ni ano kapatid, Panalo. Ayan, nakailang oras na ba ako guys? Mag-end live na tayo para makasupport tayo sa iba. Ayan, oo na, mag-end live na tayo. Ayan, again po, thank you so much po sa lahat ng nag-stay, na pumunta, nagbisita sa aking live. Salamat po ng marami. Ito yung listahan ko guys, pero yung iba hindi ko na ilista ata. Kay sis, John Emily, Sir Anthony, kay Ina Vlog, kay Agri First Farm, Sir David, thank you so much for always supporting me during my live stream. Thank you so much. Thank you so much, Sir David. Kay Ma'am Arceli, kay kapatid Panalo, salamat kapatid sa laging pagsuporta din sa aking live. Kay Sir Christopher Guillem, mamaya po, ipi-play ko din po yung video mo. Kay Sis Daisy, kay Sis Marie, kay Nam NC din, kanina kay Sis Det, Makanip Mix Vlog, salamat ng marami. Kay Mama La, salamat po Mama La, Lorian, AP Vlog. Kay Ransom, kay Sir Ransom kanina, kay Sir Nida Bal, thank you so much po. Borders Adventures, kay Sis Idna Buesa, kay Sir Kapulong din na sumilip dito kanina, nagtambay ng konti, kay Sis Yana Chu, kay kay Sis North Vlog. Thank you so much. At sa lahat pa po na di ko nabanggit, thank you guys. Salamat po ng marami sa suporta ninyo kay Tres Marias, na ngayon ay nag-iisa. Tres Marias pero mag-isa lang. Kaya papalitan ko na yung profile namin dyan. Ilalagay ko na lang ay Tres, ano yan? Ano yan? Oo, medyo marami sisi. Ayan! Si Sis Ina ba? Nabanggit ko ba kanina si Sis Ina Vlog? Baka hindi. Ayun, yun nga, pangatlo si Sis Ina. Yun, mahirap na, makalimutan ang magayon. Kay Mommy Groovy, yun. Huwag natin kalimutan si Mommy. Ba't di ko nailista dito? Diba? Huwag kakalimutan si Mommy. Siya yung dapat laging ano. Yung ating pinakamamahal na Mommy Groovy, kailangan wag natin kalimutan. Ako po, Lord. Hindi tayo niyan isa lang. Mommy Groovy, salamat po ng marami. Yan, thank you so much kay ano din. Sir Liam Argawe, thank you so much. Kanina pa ba? Tapos na ba? Haha, tampo yan. O nga eh, andyan lang si Mami nakikinig. Mami, salamat ng marami sa suporta sa amin, sa aming mga anak mo. Di ba, ang dami ni Maming ampon? Ang daming ampon ni Mami. Lahat tayo, na doon na kay Mami. Ayan, kumaway-kaway po yung hindi ko pa nabanggit para mabanggit ko. Wala na siguro, no? Yun. Basta po, sa lahat-lahat ng pumasok sa aking live, simula umpisa hanggang sa huli na pumasok. Thank you so much, guys. God bless everyone. Love you all. Bye-bye. Kita-kits tayo doon kay Sis Emily channel. Sis Emily pala, Sis Emily Mix Vlog. Diba? Dalawa kasi yung Sis Emily. Sis Emily Mix Vlog, kababayan na magayon man. Maraming salamat, Sisi Koy. Ingat dyan sa Bulacan. Ayan, buti na lang naalala ko. Yun na ba? Wala na ba? Mamala, thank you so much, Mamala. Salamat ng marami. Uwian na tayo, Mamala. Sa ibang live naman tayo pupunta. Silip na lang po ako ulit sa mga... Oo, dito ka eh. Ikaw nga dito. Dito ka. Pang-apat ka, di ba? Kanina, na binanggit ko. Kay Sis Emily, John Emily's channel. Kay Sir Anthony, Ina Vlog, Agri First Farm. Ikaw kaya yung pangatlo dyan. Panghuli si Agri Bake. Ayan, thank you so much. Mag-live ka na kasi Sisi naman eh. Sabi ko na sa'yo mag-live ka eh. Hindi ka naman nagla-live. Paano kita niyan matambayan?
Bye-bye guys. Bye-bye. God bless everyone. Paano na ba pag ano nito? Thank you po, 21 tusok. Thank you so much. 8 million viewers na naandyan pa rin. Salamat po ng marami. Bye-bye guys.